Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Lumapit, Lipasyag, makiramdam, Lawen, at pag-iintindihan, inmetong at metong. Reti mga baldugan mong dialogo. Nananuta pa, mekeni at makipagdialogo. King programang Simbayan Tayo. Magandang umaga po. Ito po si Brother James. Welcome po sa ating programa dito sa DWBL 91.9 Bright FM, ang radio station po ng ating Archdiocese of San Fernando, ang Simbayan Tayo. Halina po at ating tatalakayin ang mga pagtutulungan, programa at pakikipag-ugnayan ng simbahan at bayan na nagbibigay halaga sa karaniwang mamamayan. Isang usapin na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Tayo po ay nasa ika-16 na episode ng programa ng Archdiocese Commission on Public Affairs ang Simbayan Tayo. Kasama po natin dito sa studio, syempre si Brother Bob. Brother Bob, mamaya kang maya pa oras. Okay, good morning po. May abak po kaya katamong lalo na po rin kaya katamong kakaluguran king kaya katamong Radio 91.9 Bright FM. Lalo na po karing kayabi ko po king eskwelahan, king Dabsu, ang po king kayabi ko po king Pisambanan ng San Guillermo, Paris. May abak po. But po, mabibilang ko po sa isang kamay ko ilang beses po natin siya nakita. Si Brother Jeff po, pero nakikita nyo pa siya every Friday night. May paabak po, kaya katamong kan. It's nice to be back once again. Miss ko po, dakal na ako po kasalanan, Kelly. Tutugyak mo, nakal kasalanan na. Mag-confess na ako yung kamong kay gatis. Itabin po, may paabak po ka rin, kaya ko po kay Dabsu Santo Tomas Campus, king, siyempre, kaming campus director, Ma'am Jovita Rivera. Yan, siyempre, paalam ko pa. Kaya ba't po din kaya ko po king parokya, yan, San Manches Paris, Santa Lucia Paris. Nakal pong salamat. And king ka rin guest tamo po, may po oras po kaya kayo. Salamat po. Okay, Brother Jeff, ako po kanya na ako malambat yung akin. Alam makanyan. Bawal yung Behind the scene na ako. Behind the scene. Anyway po, kakit show po ng uniform. Ela po tiga San Miguel na po. Tiga Sakop Caritas na po. Kaya po, dinantala pong short introduction mo po yung topic tampo. Usaping pangkabuhayan, suporta ng simbahan. And this is through our Social Action Center of Pampanga. Of course, Caritas Pampanga, yarin na. So, siyempre po, tayo po
among kaya pa po introduce na po bawat metong. Apo among ditang bamong sa dita po tapo mas marakaba. Yawa. So, maya payabak po, among Justin po, ing pong Assistant Director ng Social Action Center of Pampanga. Kaya be ko pong ngeni, ting pong kaya katamong talasuyo mo naman, king sakop at pakilala daw po din karelang sarili. Kaya po. Good morning po. Yako po Lyndon Dizon, kini ko po king Paris of St. Andrew, Candaba. Yako po yung loans officer na ng Sakop po. Good morning po. Ako po yung Miss Nards Reyes. Kanpin po. Kaya ko pong pares na ng San Vicente Ferrer, Kalulot. Kasalukuyan po yak po yung mani muna kang Livelihood Development Services Unit ng Sakop po. Good morning po Pasibayo. Okay, short intro po ta po masakilala tala po. Baka abede pa po yung love life da ka. Oh, Brother Jeff, makanhano lang mapakyabe rin kay katamong listeners. So, para sa mga gustong makibahagi sa ating kwentuhan, talakayan, o kung meron kayong ilang mga katanungan sa mga paksang aming tinatalakay, at kung meron po kayong meron po kayong greetings, so ano man po gusto ninyong ipaabot, mag-text po kayo sa ating mga text line numbers para sa mga smart subscribers, 0918-351-8282. Ulitan kaya po. Smart subscribers 0918-351-8282. At para sa mga Sun Cellular subscribers 0942-357-4268. 0942-357-4268. Salamat po. Wait, oretang kay bisa makyabe king okay. Facebook. Pwede din po kayong manood sa ating online live streaming sa mga accounts na ito. Sa ating Facebook account, sa Facebook, YouTube, Twitter, known as X, and Instagram. Just search for 91.9 Bright FM. Subscribe, like, follow, and share. Sabihin ninyo po, din nyo po sa amin kung saan po ang yung lokasyon o parokya para mabati po namin kayo. Salamat po. Okay, thank you very much Brother Jeffrey, no? Importante po 'yon, no? Yung subscribe, like and follow para po maabangan nyo po yung mga programa po ng ating radio station. Para po maganda po ang ating umpisa sa ating talakayan. Brother Bob, can you lead us into prayer? Okay po, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Ama sa langit, kami ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mga grasyang ibinibigay ninyo sa amin, sa aming kahinaan. Kami ay inyong pinapalakas at patuloy na ginagabayan upang makasunod sa inyong kautusan. Kami ay dumadalangin na nawa ang aming programa ay magtagumpay sa pamamagitan ng kaalaman, paglago at pag-ugnayan ng bawat isa. Basbasan po ninyo kami upang aming maibahagi ang mga bagay na ayon sa iyong kagustuhan at hindi nakatuon lamang sa aming pangsariling ikabubuti. Muli maraming salamat po at tinataas namin ang lahat ng ito sa iyo Ama, kasama ng iyong anak na si Jesus at ang banal na Espiritu. Amen. Amen. Virgen de los Remedios, Panalangin mo po kami. Santo Cristo del Pardon, Kaawaan mo po kami. sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat Brother Bob. Giluming babon banto. So, sa episode po natin ito, nabanggit ko po kanina, ang usapin po natin pangkabuhayan, ang suporta po ng simbahan. Sa ating pong makakasama na introduce po nila kanina. Pero before no, good morning po ulit, no? Guru po, short background, no? How about ourselves. Si Brother Lyndon, na alam na nila, pero reminder pa rin, no? Basically po, how did you started with Sakop? Siyempre, malibang ka nga mong Justin, may assign nyo, pero something. Pero, Sister Nards. Actually, nag-start po ako sa Sakop in 1990, January 1990, as a bookkeeper. And then, hanggang mapunta na ako dito, ilang positions. Konti na lang CBSU. Kung social worker ako, siguro papupunta rin ako sa CBSU. So yun po, hanggang ayun, nakarating ako dito. Actually, balik unit na lang eh. It was in 1999 na nag-serve ako as officer nila
during that time nag-resign yung kanilang head. And then, nalipat na naman ako sa EFATA. And then, nalipat ako. Nung 2002, nag-resign si Miss Yeng. So, ako yung pumalit sa Accounting, Finance, and Administrative Division. Tatlong siya. So, yun po. Then, it was in 2012 nung bumalik ako ng Livelihood Development Services. Wala na sigurong ibang mapili. Just joking. Yun po. During the time of Among Kiko. Hanggang ngayon po. What kept you stay with Sakop? Ay, Diyos ko, ang daming nagtatanong niya, Sir James. Siguro yung masaya ako. Tsaka sabi ni Lord, dito ka, sabi niya. Maraming blessings ang darating sa'yo pag nagstay ka dito. Totoo, yung hindi kalakihan yung sweldo, pero yung ibang blessings in terms of non-material things, of course, yun lang mga retreat namin, mga namin, I consider them as blessings. Diba? Sa ibang company, wala yung binabayaran mo yun. Dito, libre. So, yun po. Tsaka, mas napapalipit ka sa Panginoon dahil nagsiserve ka sa mga least unfortunate people. Yun lang pinaniniwalaan ko. Habang nagsiserve ka sa mga nangangailangan, mas lalong dumarami ang blessings mo. Yun po yung para sa akin. So, Brother Lyndon. Short. Short lang. Siguro, sir, nag-upisa ako sa Sakop nung eksakto, pinatubo eruption. Dumadaan lang ako sa chancery noon. Si Father Ed Panlilio, yung director. Tapos, pwede pang mag-apply dito, sabi ko. Medyo nag-graduate po ako noon sa Assumption. So, sinubukan ko. Mabuti na, nakapasa ako. Ngayon na, involved po ako for more than siguro, sa LDSU, yung sa Financial Assistance Program talaga. Excited na ako kanyan. Baka mag-apply ko po ito. Hindi ko pong kwento kanita nung nag-apply pa nga ako lumalaki yung tubig sa Chancery. Pumunta kami sa itaas sa antena. Nabaksakan ako ng kamutik na nabaksakan si Father Eloy doon. Tapos ako napako yung yung pako doon. Hindi ko na makalimutan talaga yun. Doon first day ko ata sa trabaho, napako yung pako. Kasi yung malaking antena Lumilipat po kami doon from Chancery to St. Scholastica. That was 1991 ata 1992. Talagang mang crucifixion pa niya. Glorious siya po. Oo. Masaya. Masaya. Masakit siya pero masaya. Masaya. Among. Oo, no? Napakagandang karanasan, no? Hindi mo expect na kung saan ka ma-assign, pero yun na nga after ng ordination or even before ordination, sinabi ni Apong Dong sa akin, Brother Justin, sabi niya bago magdikon, baka gusto mong tignan yung kung paano yun dun sa sakop, sabi niya, no? So from there, syempre ready na rin yung sarili, at ngayon meron ng napagdaanan na isang milestone, no? Na natapos na po ng aking MDM course, no? Bilang paghahanda sa pagiging director ng sakop, at napakagandang tignan, no? Napakagandang tignan sa lens na ang Panginoon hindi lang development ng spiritual yung pangangailangan sa atin, no? Yung binibigay niya sa atin, kundi overall holistic na development. Holistic. Kaya nga ako rin ready na, Lord, nandito na. Since 2002 2022, no? Yung challenge December. among lagi na when you study, it's how you convert those theories into reality. That will always be a challenge, di ba? So, kung minsan you study a theory, no, it can be converted into reality. No? So, ito yung challenge lagi. So, Brother Jeff, pati kaya tabring kutang. Para ma-refresh ang mga listeners po, sa madaling salita po, ay ano po ang function ng Social Action Center o Pampanga o Sakop. Sino po ang target beneficiaries po ninyo? Tutulin doon. Siguro po, ibisa ko po muna yung sakop. Bigyan po natin ng brief history po, sir.
SACO po, this is the social service arm of the Archdiocese of San Fernando. Nag-umpisa po yan noong 1972. Saan nag-umpisa yan? Sa Great Flood, yung malaking baha. Yung palang nag-umpisa sa need, kailangan tulungan ng mga tao. Nasira yung mga crop, mga farmers. Tapos, during the time of sina Apong Lorenzo, Aposito, si Apong Ed, yun ang Catholic Relief Services, no? So humingi sila ng tulong doon at nag-umpisa yan sa feeding. Yung feeding, nagbibigay sila ng sa mga bata, sa mga malnourished. Nagbibigay sila ng darak mais. Saka yung clean. Feeding and food supplementation in response to the most pronounced problem of malnutrition. So yun, tapos dumating na yung nagkaroon ng study, ba't dumarami yung mga malnourished, binibigyan na ng pagkain yan, sapat na pagkain, ba't dumarami? Yung nagkaroon sila ng study, hindi pala ang problema, it is poverty, kakaluluwan. So, Pisamban, Isakop, the CRS, yung tinatawag nilang Grobay, yung Grobay, purely, yon sa organizing. So, nag-organize ng mga farmers group, women sectors, saka mga out-of-school youth. So, doon, nagano na naman ng Sakop, si Father Panlilio, together yung mga volunteers sa different parishes, sinatsup nga, sabi mo. Nagkaroon sila ng training sa organizing through the sponsorship ng Mother Rosa, yung sa San Simon, sa kanyang CRS. So, what emerged from this group was anong nabuo? To help in, to respond, and to sustain ng mga communities nilang sineserve. Yung pa lang po, tumulong sa mga tao. Yan ang mga kliyente ng ng Social Action Center of Pampanga o kaya ang simbahan. So, poverty. Lumayo na, po yan? Poverty, siyempre kakaluluwan po na eh. So, kailangan pala yung kapanintunan. Ano mo pwede ning darak-darak, kailangan yung kapanintunan. Siguro ka rin, doon po na yung isa sa mga program ng SACOP ay yung Livelihood Development Service Unit, kung saan may po kaming programa yung tawag nila Financial Assistance Program, or for short yung mga natin, microfinance. Po. So sabi nga dito, yung Matthew 25, 35 to 40, I was hungry, you fed me, thirsty, you gave me drink. Strangers, you received me in your home. Naked, you clothed me. I was sick, you take care of me. In prison, and visited me. Siguro po, itapa mo naning kaya ning Pisamban po, sasawop ka rin mangailangan. 1972, ating na mangailangan, at suna po yung Pisamban ka rin. Caring for those in need, serving the poor. Reta siguro rin main beneficiaries tamo. Po. Jesus taught us the importance of helping others who are less fortunate. Sabi nga ni Ma'am Nards, less fortunate, yung mga vulnerable. Yun po yung mga target clients po natin dito sa Pampanga. Okay, nasabi niyo rin po, alam po namin na maraming programang SACOP, pero ngayon po ay which you, nabanggit niyo na po, ay tututukan natin ng livelihood and development. Can you tell us more about these services po, sir? Excited ko. Makiramdam ko masalis. Ang Livelihood Development Services po, sabi nga po ni Mr. Dizon, it's a financial assistance na program sa mga gustong magnegosyo. Iba-iba po kasi yung mga natin, mga products, no? So, sabi nga natin, kailangan natin tulungan yung mga kababayan natin na gustong magnegosyo or mag-expand ng negosyo nila
na hindi maka-access sa mga ibang lending institutions or sa bank. So we have iba't ibang products po. Meron tayong tinatawag na micro-enterprise para sa mga nagnenegosyo natin. Meron tayong multipurpose loan para sa mga regular na nagtatrabaho. Pwede po kayo sa multipurpose loan natin. Oo nga. Baka tayo pang pautangin, no? Oo nga. Mayaman sa kaibigan. Yes. Sa mga kakilala natin. Na? And then, meron tayong bago ngayon ay yung transport loan natin. Mga motorcycle para sa mga nagtatrabaho na like sa Clark, 'di ba? Ang mahal po ng pamasahe in going to work. So, pwede po silang mag-loan ng motorcycle. And then yung tricycle naman para sa mga namamasada na walang sariling tricycle, nakikipag-boundary lang. And the last, ang baby namin ngayon, it's e-bike loan. Baka later on, e-car loan na. May nakita kasi kami kanina, Oo, cute ano daw eh, ito? di ba? Kulay pink. Ayun, yun po, basta ano po, ang target pa na dito sa Pampanga, yung mga kababayan natin dito sa Pampanga na nangangailangan ng puhunan. Of course, syempre, may mga criteria tayo. Later on, we will discuss the criteria. Okay. Para pong dadagdag ko lang po yung kay Ma'am Nards, no? So, yung programa natin, kami ang pumupunta sa tao. Opo. Ano yung mga taong yan? Ang mga tao yan na lack of access sila sa banking system, banking credit. Hindi sila qualified because of the voluminous requirements. Unlike yung normal na ako kung mag-uutang, pupunta ka sa bangko. Kami ang pupunta sa tao. Dadala na namin, CCI namin, doon lahat ang transaction. No? Yun po yung kaiba namin. No? We make them easier for them to access. Not hindi na sila kailangan pumunta ng opisina like yung mga sa far-flung barangays. Of course, it will entail cost po, di ba? Na magpupunta sa sakop. So, kami na ang bumababa sa kanila. We go to the barangay. May ano po kami, actually may ano ba yan? Courtesy call sa mga barangay captains. Lalo na mga bago sila, bago yung mga iba ngayon. So, ang target po naman, hindi mahirapan ang tao para magkaroon siya ng additional puhunan. Dadagdag rin po namin, no po. Kayong po noon, paano minamarket ito? No? Noon po, lahat pumupunta po kami sa mga terminal. Nagpipigay kami ng mga flyers, mga malls, terminals, sa mga public markets. Baka nakita mo ako yun, Sir James, na baka binigyan na rin kita nung so, pero mayaman si Sir James. Hindi. So ngayon, ang the new strategy na ano namin with Father Kenneth, with Father Justin, punta muna kami sa simbahan, sa Parish Priest. Mag-dispo kami po. Pakilala nila po rin programa na ng sakop. Plus, karempong barangay captains. Po. Kasi po, isang po ito, yung pisamban ng po, yung gobyerno, miyan tabela, saup-sapla, balang metong. So, itaping gagawa namin po, ating kami pong every Saturday, ating kaming orientation with the barangay captains and also the Catholic schools po. Po. So, at least po, ngayon papalo din bisa di man bala yung sako punta pong kaya o ngayon may-introduce siya po ka rin baryo barangay captain sa po King Parish Priest po. So pasalamat kami po ka rin suportada naman rin karang Parish Priest po ang po rin barangay captains po kini and councils po kiti Pampanga. Just curious, no? Normally when you go for a loan, may collateral, tapos may minimum how much you can loan, and then ano yung maximum, tsaka terms of payment. So, in general sense, paano po if they avail of loans with SACO?
We have different kay po level dareng loans na. So, ing makapag-avail ka po, depende katang makananya ing negosyo, makananya karagul na po. Siyempre, of course, collateral, minsan kailangan po gamit-gamit. Siyempre, tanong po rin pasakitan din ng mga latita mo pong kliyente. First and foremost po, our target client, dapat majority, reta pong mga lati, mga babang masipag magnegosyo. Of course, pag pumatas naman ng loan tamo, let's say, detang we call them medium scale, aliwala po collateral data syempre. And aliwala po requirements, which they can provide naman kasi dating makaino rin, mga ragul ng businesses. Na po. And then terms po, we have maximum of 6 months po, depende na. Like in 10,000, 6 months yung maximum na nita. So of course po, syempre, po tapang evaluate nila rin, we consider the business, itang cash flow na po na. Pero we are, kaya naman po, nakiman po masyadong mahigpit. Lalo na nung akakit mi naman magpursigiya po ining tao na manintunan. So we give them the consideration po. Makanita nung kulang na yung bagay collateral na, alawan mo niya po itang credibility na with others. And of course, abalom niya po ita kaya mismo community po. Makanita yun. Ano po, like for example, syempre first time entrepreneur, first time part ba ng program ng Sakop to teach them like financial literacy, how to handle money? Part ba yun ng programa ng Sakop? Actually, in a informal way po, we do that po. Kasi we are concerned naman po karela na sometimes sumangutang makanan po. So we give them informal lecture po about financial literacy and how to manage the businesses. Pimbanta po ela makairam business dane po. And then minsan po ila mangutang noman. So, in our own way po, we do that, lalo na pag initial ya po yung loan na. Kasi siyempre, bye-bye lang, mag-expand la. As of the moment po kasi, we do not cater start-up pa mo ya. More on expansion of business. Like, halimbawa, ating kaming mag-car wash, and mag-engage siya into renting a sakyan pong makanyan. So, ito, finance nila po reta. We do that in informal way. Kasi po previously kanita ating kami tie up with DTI. Big seminar la po how to manage your business, how to start, retang requirements and kaya po makanita. So uli pong medyo malwat na kami rin keng kain dison, Lindon, atin na kayong pong kebalwan how to teach them po. Lalo na retang mga latita pong kay kliyente. That's good, ne? Ako, may ka-idea ko mo po, ne? Just na, before the program, among sasabi kami about holistic approach of the church, no? Siguro, it's a wake-up call among the laity as well, no? This effort of the Sakop Church, baka pwede natin mag-volunteer, ma'am, yung financial literature mo nun to help Sakop, ne? Very good job po. Attention, ACL, then professional groups. I think, no, we always need to dream that the church will always synergy, collaboration. Siyempre, atintang you can share your time, treasure, pero talent is something that, no, maybe we can organize that type of collaboration. Then, you establish it in your own parishes, that ang professional groups are laity, no, and that then they may understand. Kasi kung minsan atinta mentality, dapat manutang, makanyan. But new paradigm, you need to go for loans as long as manage it. Masanting ya po ita, Sir James, tang abanggit yu itang king parokya na itang kasanting pinsiguro nung aliwa mo itang mag-feeding program tamo, aliwa mo ita, pero tuturo tamo, papakanta mo, aliwa mo itang makakabsiking katawan, pero makakabsiking kaisipan, king life skills, king financial literacy. So, din parishioners mo kanta, ila mo kabud mamasak yung pa mga naibiyem mo, nung ila mo naman, biyasa lang gawang paralan at mamaralan, banakwade, at kaideking kapanintunan da. And regardless nung nino makaluklok gobyerno, ka mamasak yung ayuda. It's something on your own. Something to think about and explore, ne? Sa tigna. So, tingko pang addition ko tang bahayo ta mag-break. Actually, I think during
namig first kay itang first damin tageneri Brother Lendo nang puyamong that time. Yung sinabi ko kasi, yung sinabi ko nung time na yun, yung although kang Brother James yung sinabi na karing laiko retang professionals group ne or divisions king laiko. Siguro king part na ning king church. I think I mentioned that time if you still recall Brother Lendo no. Ketang ministry on service kasi tintamo po karing parokya ang po pong karing barangay pastoral which is existing niya po ito talaga. So since talagang kay tamo itang pinaka grassroots na ning kay retang ausan tamong karing barangay ne laylayan. So I think although itang professional okay rin po ita pero para kako ne kasi at tintamong parish priest no with the help of their ministry on service plus karing barangay pastoral siguro karin taya start kasi as mentioned by among that time kulang lang tao o karatang talagang sumawop ne so why not this church ang poreng barangay pastoral ausan tamong sitio nakarintamong talaga and bala mo conference consider by vicariate level or the diocese or diocesan ministry on service para po talagang makaitang program na ning sakop. Ito yung ikit ko pong kaya itang level na ning grassroots na ning barangay po. Kasi po panipis sabihin may itang grassroots kasi taran talaga yung needs na ning kaya katamong bansa. Grassroots talaga. That's reality. That's the kaya talaga yung reality ning kaya katamong situation kin Pilipinas. Kasi as you can see po, in tao kasi kaya saglit lamang matwist kalupay itang, di ba po ngayon itang people initiative at ipang rally-rally. Sabi ko, nakasakit po kasi tilang bibiyang, di ba? So why not the church and of course the barangay captain with the ministry on service and the parish priest, siguro po maging successful ya po yung kaya katamong program na ning the entire Diocese of San Fernando. That's my opinion po. Masanding nga po ita kasi potang misa na tinay existing programming pisamba no yung parokya and even the barangay ne. Waning potang misa nita pin mga paboren, ma-overlook pero patse once na misaw panla na at the same time timo ita detang applicable na programs ka rin, detang makanano tala nga improve. Talagang mas may pasikan ng lapin. Manano tala nga sopan palalo dining mga ilangan ne, ning grassroots. Para dagdag po itang sustainability and empowerment karing grassroots kasi let's face it po na pag darating election ay naman nagana po hindi naman lahat na sabi nga ni Sir Brother Bob na nakukuha pero nakakalungkot man po sila agad na sa sway na kahit na effort ng simbahan nandyan pero let's face it at po pero po napakarasan itang dati yung mga kampanya, dati naman po yung ganaganang politiko makandala. Takay sabihan, etc. So, itang benevolent side da, di ba? Kuno. So, takay, makakalingan po itang seminar, etc. Whereas itang padsya may empower lang, na hanggang ninong, sabi natin Sir James, na ninong Poncio Pilato, sorry po, my term. Kahit sinong Poncio Pilato darating na politiko, nag-aangad na pwesto, sino man sila, incumbent o hindi man, still, yung sense of nilang ng tao, di ba? Sabi nga ng Chinese proverbs, correct me, Sir G. Teach them how to catch fish. Ika nga. Ganun po. Para sa akin. If it's, maganda po yung services po na, yung sakop, hindi lang yung mga sinabi po ni Ma'am, pati yung livelihood. Kasi yun ang sabi nga ni Sir James lagi, yung king malapit yung sikmura. Sige po. So, ito po so tuloy tayo pa yung kwentuhan niya. Siguro kulang yung 1 hour pero kailangan tayong pagkasya kayong 1 hour. Ne? So, Brother Bob. Okay po, so mag-break muna po tayo sa pakinggan po natin ang mga anunsyo o paalala, huwag kayong aalis at ito po ang programang nagtatalakay sa usapin at nagbibigay buhay sa pagkapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Ito ang Simbayan Tayo. Blessed are they, the poor in spirit, theirs is the kingdom of God. Blessed
inherit the earth. Blessed are they who hunger and thirst, they shall have their fill. Rejoice and be glad, blessed are you, holy are you. Rejoice and be glad, yours is the kingdom of God. Blessed are they who show mercy, mercy shall be theirs. Blessed are they, the pure of heart, they shall see God. Rejoice and be glad, blessed are you, holy are you. Rejoice and be glad, yours is the kingdom of God. Blessed are they who seek peace, they are the children of God. Blessed are they who suffer in faith, the glory of God is theirs. Rejoice and be glad, blessed are you, holy are you. Rejoice and be glad, yours is the kingdom of God. Blessed are you who suffer hate, all because of me. Rejoice and be glad, yours is the kingdom, shine for all to see. Rejoice and be glad, blessed are you, holy are you. Rejoice and be glad, yours is the kingdom of God. Rejoice and be glad, blessed are you, holy are you. Rejoice and be glad, yours is the kingdom of God. 1, 2, 3, washes sa Ariel 3P. Super tipid, 650, kagalaba. 1, 2, 3, washes ang Ariel 3P. Super galing, maglinis, tanggal mancha. Ariel Tripid, 650 kada laba. Pili na! Lab tested on Choco Drink and Mud Soil on cotton and polyester. Results may vary. Ariel Tipid. Mas tipid na up to 3 times washes. 6 pesos and 50 centavos kada laba. Maluwag pa. Sige, pasok lang. 10 yan, 10. Kasya pa, kaya yan. 20 yan na oh. Konting usog pa. 30 na. Kahit umuulan, siksikan ng bango ang damit with Downy Antibac Kontra Kulob by 4-in-1 Kulob Solution with 4 anti-kulob ingredients. Kaya may bangong sun-dried freshness. Kahit... Shh, dikit-dikit pa. O yung mga pantalon dyan, konting usog para magkasya yung mga brief. Bangong sun-dried freshness kahit dikit-dikit. With Downy Antibac Kontra Kulob. Nagbabalik po ang Simbayan Tayo at kasama ko pa rin po si Brother Bob, Brother Jeff, ang ating mga panahon, si Among Justin, si Brother Lyndon, at saka si Sister Nards. Kaya ang mga sakop, ano natin, non-masaning term, sakop,
Standards. Servants. Talas-uyo. Sako, servant. Kaya livelihood advocate. Sir James, po tamagurian kayo. Ito kita ka naman. Basta free ko. Weekend at Chuko Pampanga. Basta kempesan ban sumaputampo. Apakaramdaman tayo po itong song, Blessed Are They, who are poor in spirit. And that is how dapat pala pepayabe kitang Jesus na aking kapatid. Anyway, Brother Jeff, makanano lang makasaw pre kaya katamong makiramdam. Yeah, salamat po Sir James. Paanyaya din po sa mga gustong mag-donate sa radio station ng ating Archdiocese. Meron po tayong GCash account number. Ito po, 0905-319-4871. Ulitin ko lang po, ito po ang GCash account number ng ating Archdiocese radio station. 0905-319-4871. Nakapangalan po ito sa ating station administrator na si Father Joseph Maribacay. Maraming salamat po at sana itulungan ninyo po kaming ipaalam na mayroon po tayong radyo na nakakatulong sa ating buhay Kristiyano at paano maging mabuting Pilipino para lalo pa pong lumawak at dumami ang ating mga kakaluguran. Okay, bago natin tuloy yung ating mga tanong, baka meron tayong mga texters? Meron ba? Or what? Oh, Brother Bob, baka puri mo ang basa. Ay, Brother Jeff, pota mas tip na kay Brother Bob. Ayan, thank you Brother Bob. Sa mga Facebook viewers po natin, ito po, Diodel Franco, thank you po. Johan Dungo Gonzalez, Sherwin Cuevas Dimandal, Angel Salita, Rhea Villar Mantal, Lilia Arana, Hilda Tandok, Jade Aldereta, thank you po. Queen Quinto, Marianita Pahutaganan. Ayan yung mga Kaya, third order Franciscan. Salamat po. Sorry po, nagtangtis ako. Elvira Balahaja Ibe. Marian Aison, Lardisabal. Thank you. Teresita Santos, Bisay Zalamea, Jojo Bien, Josie. Si nanay ko yan. Mami. Ay, kamusta? Si Claude Kepo. Mag-loan ka na, Mami. MPN niya mo. Jonathan Kanyada, Traya, Cristel Relos, Shioni Dizon, Sally Castro. Itang Bisay sa Lamea, kaya bebya king abak. Mukhang si Concho pala. Thank you po. Ay, Brother Noel. Makiramdam at manal beke po king Angles District Jail. Eya po makakulong ni Brother Noel. Apostolate na po ito. Servant yan naman king jail. May distribute la pang Kapampangan Bible last time. Maya Poras po. PPCR bidugo. PPCR. Mandirig Maya po yan. Mandirig Maya. So kaing kutang nan pang additional tang kutang karela. Sige. Okay. Susunod po ang tanong, gaano na po ba kalawak ang naabot ng programang ito? Meron po ba kayong datos? Nasa ilang porsyento na po kaya kayo compared sa target ninyong matulungan? So ngayon po, as of 20 December 2023, we have reached 5,631 initial clients po, no? So that's from 2002. Maliit lang po compare sa mga ibang lending institution kasi we do yung pagsasala, ne po. So not everybody naman na qualified la po, syempre, ne. So lalawan tayo naman po because we have to consider also siyempre yung institution po. Pero nung yako mo po, wala yung kopera. Kota nila ko kopera. Joke mo po, among.
Ito po, and then kareta po may ka 15,554 repeat clients na kepo. So dakal no po ring aso pantamo. Baliyo po, napong makatabang puso po tang sabyan na kaya kaning meto nga kliyente na mama, nadakal pong salamat. Kempong sakop, may yari la pong may garal de nga na ko. Reta po rin makatabang puso. We have so many clients na ulit keng saup tamong puhunan karela, may laguyang negosyo da, may kapagpagaral lang anak, may kapagpayari lang engineers, doctors, makanyan, patakay balikan da ka. Ma'am, dakal pong salamat kay sakop. May yari la po rin nga na ko, mi kabale kami po, mi kasaken ke po, ni po mamandarya po yung negosyo mi, may kapag-employed kaya po 30 katao. Wita po kasing importante, may itong min target na yung negosyo, lumaguya at makapag-employed yung tao. Dara ka la rin nga employed na. Wita po yung may itong kareng goal mi ne po. Karetang magnegosyo. So, wita po rin datos mingeni. And then, any po ating kaming active clients, 1,216 active clients na po. Matakalari po, all over. Emya pa po capturing the whole Pampanga kanya ne. Kasi po, like, there are places na Ella medyo qualified because of lagi lang baha. Let's face it, the Macabebe and the Masantol. Seasonal lamo po rin, kaida rin. So we cater them during the summer, makanyan po. Short term la rin karela po. So makalita. Akakit kaya po yung uniform da po na 34 years, 33 years. Next year, 35. Baka dapat palwal ko pong coffee table book. Iba't documentary of all these witnessing na stories, pinatubo. Meron po tayong special comment. Among Kenneth. Guwapa naman ni Mr. Lyndon Dizon. Mila among Justin. Miss Nars, greetings to Simbayanan people. Ano pong boss, Among? Among Kenneth po. No, something to kind siguro teasers. But this one that kahit talaga witnessing to what, kasi maragulya pong bagay tayo, it really employs people, livelihood niya. Yan po talagang kain. Success stories. Saka po makatabang puso talaga ita. Kaya kami metong kaming proud, maka-proud ita as keng sakop netang potang balikan da nakarentaw. Plus sabihan da, atin mag-recruit kaya kami, kay Visa. Kasi, sakop ko, mas buri ko ning sakop, makanyan. Atin kaya pong client, makanyan Sabi na, kukunan niya kanunitang metong lending institution. Ay, ali, sakop ko Kapuna na pong, loyal, we call them the loyal clients. Reni pong loyal clients mi nga Reni, mag-start la po mo rin 5,000, 10,000, ngeni 100,000, 300,000, 200,000, and they remain good payers pa hanggang ngeni. Hanggang, of course, siya pong pandemic, may ngaturan la po rin, siyempre. Ala naman pong negosyo may turan But, bagya-bagya, they are starting na babawi, maka-recover. 2023 bagya. I hope this 2024 fully recovered po. Kareng losses during the 3 years po kasi including the 2022 talaga. So, may magkasakit la po pero may lapulikwan. Kasi nino pa sumawap karela nung aliway katamo po keng church keng kain na intindihan tala kasi may ngaturan leda naman buri. So, wita po yung pasalamatan da kaya sakop na eta meging mahigpit karela during those times na kailangan da talagang makabawi. At may nga loss lang po. Apo po siguro during pandemic po, ren lalo po talagang mituran yung talagang nasagaan sila sa pandemic, yung mga transport. Pupuntahan mo sila, wala silang, nasa bahay lang. Wala silang trabaho for 2 years. So, anong ginawa natin sa sakop? Nag-ship sila from transport, nagtinda sila ng mga paso. Nag-divert sila, yung fishball, sari-sari, gulay within the community. Sinuportahan po ng sakop yun. From transport, nag-iba sila. Kaya sabi nga ni Ma'am Nerds, hindi tayo iniwan ng sakop. Tsaka po yung mga, isa pa po yun,
yung mga talagang low income talaga. Tandaan mo, pupuntahan mo sila, talagang sakto lang sila. Pero sakop, nandun, sinusuportahan po natin. Binibigyan po sila ng mga puhunan, ano po siguro, mga 5,000. Tapos sinaba po namin yung yung Term po. Dati 3 months yan. Siyempre mahirapan ng isang tao. Tama po. Bigyan po namin ng 6 na buwan. Imagine yung 5,000 sa weekly lang 225 lang yung Hindi mahirap sa kanila. Hindi po mahirap sa kanila. Mga mahirap pero may kakayahan magnegosyo. Nandun ang simbahan, nandun yung sakop. Curious kasi pa nabanggit yung transport na yung issue ngayon, yung consolidation. Oh, siguro something that we can explore na how we can help them na different kitang scheme of as if they're not owning their vehicle, something. Lalo, we have history with them already. Kasi I cannot really understand why do you force them to consolidate? Legal naman yung single proprietorship, di ba? Something na think about again. Totoo po yun, sir. Meron kaming naapektuhan yung biyaheng Masanton. May mga unit sila. So ngayon, apektado sila sa consolidation. So anong gagawin nila sa sasakyan nila? Hindi na ni-renew ng LTFRB yata yung mga franchise nila because of this coming consolidation. Hindi may pagbili yung sasakyan. Sinong bibili? Kasi nakalinya may line. So hindi na kailangan yun. Yun po ang problema din nila ngayon. And then, ayaw nilang mag-consolidate dahil di daw kakayanin yung, I don't know how much talaga yung cost nung sasakyan. 3 million. Oh, see? 3 million. And locally, we can produce. Yun sa kanila na yun. Sa kanila na yung sasakyan yun, pinagawa nila, pinahaba nila. Yung ganun po. How we thought na, we know a lot of manufacturers in Napalit, di ba? Sana we just funded ng gobyerno for that. Local talaga. Why not Local. Instead Anyway. of China. Others. China. Oh, Brother Bob, buriking ko tangay ni. Okay po, so just curious po, di ba acquired ang simbahan ay nagpapa-microfinance. Kasi common thinking, ang simbahan ay dapat na mga sakramento, Biblia, doktrina, charity at iba pa. Bakit po pati itong microfinance ay pinasukan ng simbahan? Siguro, yung pinaka sa akin na yan muna. Oo. Yung naalala ko noon itong mga deacons natin, sina Reverend Joed, si Reverend JP, tsaka si Reverend Red, no? Sabi nilang ganun. Isa sa kanila parang nag-sharing sila dun sa experience nila sa sakop. Parang ang mga taga-sakop daw, di ko lang, parang si Reverend Joed nagsabi noon, ang mga taga-sakop daw, na-realize niya, within yung stay niya doon, mapakialamla po, Hana. Pinapakialaman lahat, no? Para bang hindi mo na buhay, parang 'di ba? Hindi mo na concern yun, pero pinapakialaman lahat. Tapos nung pinagninilayan ko tong tanong na to, very recently yung mga first reading natin about kay David, kay Saul, 'di ba? About politics. Para ba kung isipin mo, bakit pagka binabasa mo, 'di ba, sa mga nagmimisa tayo, the word of the Lord, pero may tungkol sa politika. May tungkol sa mga ganyang mga concerns, mga worldly concerns, social concerns. At palagay ko ito yung sagot din dito, no? Kasi gusto ng Diyos yung kanawan, holistic, yung pinag-usapan natin kanina. Buo, hindi lang yung sa pangkaluluwa natin, pero yung sa tiyan din natin, sa pangkabuhayan natin, kabuuan na pagtulong, pagbibigay ng Diyos, yung kagustuhan niya para sa atin, yung fullness of life, no? Full. Live life to the full. Manawa ka, hindi yung sobra-sobra, hindi rin yung kulang, pero yung sakto, yung nakakahinga ka, no? Kaya nga ito yung napakagandang laging pinapaalala din, no? Pinapaalala sa amin. At kanina nung nagsi-share si Tita Nard, sabi ko nga, ako nakaranas na rin ako na sumama sa kanila pagka yung team collection, no? Pagka yun yung mga medyo past due, no? Yung medyo mahirap singilin, mahirap magbayad, no? So sinasama yung boss, yung pare. Pero alam nyo, yung bang siguro kahit sila maraming beses na nilang ginagawa yan, yun ngang nababalik sa'yo yung mga kwento nila, no? Yung mga karanasan nila, synod at work, synod incarnate, no? Kahit na
talagang magbabiyahe ka, mainit, no? Nagfi-field work, tapos pupunta ka doon, minsan wala, minsan hanapin mo. Pero yung kwento nila, yung babalik nila sa'yo, yun yung maganda, no? At doon mo rin nararamdaman yung, ito yung mga blessing na hindi nakukuha sa ibang mga kumpanya, sa ibang trabaho. Pero ito dahil trabaho ng Diyos, nagkaka-benefit din mga nagtatrabaho sa sakop. So yun po. I think this is one of the part ng simbahan that make us proud to be part of the church. Yes. No? I mentioned this one dati kay Apong Dong, no? Amo nga ako, marakal no po rin mga diya ako. Ang marok ako. Pero kung minsan kailangan babo ako, kailangan ng gamat ang pambitis. Banta sagutan no ret ang pangadi. So, I think na we have to look at the church something na it's not just all about prayers, but we become an instrument of those prayers, basically. Yeah. Amen. Add kaya na po itong, kaya pong 1991, bayo-bayo po sa ako. Atin ang director's desk message ng Father Ed Manlilio, hanapin. Kaya ang panahon na pinatubo na alim mo in church ang yung pari, mag-dispense lang mong sakramento ali. Dapat makilam ka. Kaya kita sinabi ng mungkin, makilam ka. When ating poverty, inequality, corruption, those that trample human dignity, suffering, dapat mag-intervene yung judge. Yes. Poverty, siguro, may itong karaming concrete action sa binyanan ng sakop, yapin yung microfinance. Concrete kaila rin. So, na nga po yan. Dapat, nilibutan tamo. Ali mo itang pamisa-misa mo. Makinabang or something, makilam. Lalong-lalo na when there is ulitang poverty, corruption. And I think, no, connect kaya po ito sinabi na niya. Mano mo, itang misa, mo misa mo. Yes. At the end of the Mass, yung sasabihan ng pari, go in peace, love, and serve the Lord. I think that's the part na kuminsan we lack the focus. Na bala mo itang Sunday Mass or any Mass, sasakluta mo. Bala mo sasakluta mo, and then di na nakatamong power or sabihan tayo eman power, it's a strength to serve and be in this ministry. That's part of it. Itang hausan da Sir James Pinmuran kay mature itang mindset ang patsya kay sabihan ta mo, ay, impisang banali, dapat karengyang makanyan yan. Pero ali nga pong ginuali, naman puro spiritual, pero kabuuan. Yes, holistic yung At mo agaway ni, nung mo man makipag-collaborate. Pero alia collaboration, critical collaboration, king gobyerno, king kay. Alam po, dagdag kaya po itang samo po hula napin, itang social teaching na ng church, di ba? Lagi ko pong sabihin, hanapin na the late Cardinal Sinrit sa kay ko na sabi napin duwaya ka no bala mo may ngari kaita mo na o sabihin dati nga luwa mapakilaming simbahan di ba na pero lawen may hanapin the late Cardinal Sin kita may itong anecdote na sabihan na wala mo release ang tren niya na ingmeto papunta king simbahan niya ingmeto king estado pero may itong lamo pupuntalan which the common good. Which kaya katamo po na akakit ko na totoo naman po ito na Tagalog. Which it's sinabi naman ni Jesus, di ba, holistic na hindi naman spiritual lang. But tama po yun. Among so I agree with that, the social teaching of which ako I think buri kong explore, buri kong bukod king Bible, pati itong social teaching na ni Catholic Church. Talagang wow, it's very not just all the revolutionist but rather may power kayo. Pataka na ako. Siguro last na sa akin yung naalala ko lang yung gospel kahapon, 'di ba? Pagka yung sinabi ng evil spirit kay Jesus, anong pakialam mo sa akin? Sabi niya. So mag-ingat tayo pagka yung mindset natin ayaw na natin papakialam sa Diyos, no? So the devil really works double time, but it's up to us pa rin. Yes, Brother Bob. Ano po ang mga mai-suggest
ninyong topic sa next guesting ng Sakop po. Oo. Since regular na po talaga to among, hindi Yan. po to. Oo, sige. Every month po meron tayo. Marami pong mga services na ino-offer ang Sakop, no? Marakalya po pakialaman, maraming pinapakialaman ng Sakop. At isa lang po itong sa ating livelihood services development, no? Pero next time po siguro yung pong may sasuggest na topic ay yung dun sa panulo, no? Meron din tayo. Medicines, no? oo. No? So malalaman nyo yan. O kung gusto ninyong agad malaman, pumasyal kayo sa Sakop. Pero next ano yun yung May suggest office ko. din kayo sa baba, di ba? Parang, napansin ko lang yun na nag-park ako dun eh. Satellite office. Satellite office. Anong services po nung nasa baba? Microfinance din po. Yung sa livelihood siya. Actually, we have 3 satellites po kasi. Yung isa, yung sa ibaba nga, yung sa ASF building. The other one is yung sa may Nepo Quad. Meron tayo din doon. Kasi capture niya ang Porac at ang Pandakaki and Angeles and Andao. Then we have at sa Mabalacat po, resettlement. We have another satellite there. Ang capture, Madapdap, sorry. Ang capture naman niya, ang nakukuha niya doon, yung Magalang, Mawake, San Isidro, Madapdap, the resettlement, phase 1, phase 2, phase 3, and a portion of Mabalacat po. Yung dito po, anong sakop niya po? Ang Masantol, Macabebem, Apalit, Minalin, Del Pilar, mostly dyan sa may Port District. And then yung main office, yun naman, yung nandun yung mga area doon. Ayun po. Bali, 4 po yung maana. 4 po. So, punta na po kayo Kung doon. saan po sila malapit, pwede silang pumunta. Anyway, may mga numbers naman po kami na ano namin. Or kung talagang hindi nyo malocate, parokya nyo po malolocate nyo. Yes. They can be the bridge Totoo po. ng ano po. So, ano po, marami po services ang simbahan. Let's be part of it. Amen. Po. So, bahayo tala po kayan rening. Tintapang ala ng greetings sa lanan eh. Anyway, so before tamo rening announcement, sampung last message, reni pamong kain eh. Itang medical mobile clinic ning ABC at chula po kang 30th Balibago, Angeles City. And then on February 3, we have the Parish Media Ministries General Assembly. It will be at the University of the Assumption, 7 to 12 a.m. Ang guest po nila si Miss Cara David. So, yun po, no? So, we have that one. And then po, mga next program po natin, Misa King Radyo, po, with Reverend Father, I think, Joel. Then po, Hello Father, with Father Joel Gatus. 3 p.m. Chaplet of the Divine Mercy. Sunis Kapampangan, 3:30 p.m. Novena to the Holy Spirit, 5:30 p.m. Barkadan kay Cristo at 6 p.m. And then po 7:30, it's sight time. Tapos po tomorrow, 8:30 Kasangga at Kalusugan at 8:30, 9 a.m. Public Service Advisory. And then po 11 a.m. at Tintampong Misa, 12 noon, Kwentuang Katoliko. Okay. So, Father, baka pwedeng i-bless tapa. Okay, sige. So, bago po ang blessing, so marami pong salamat no, sa pag-iimbita nyo sa amin dito at maya po oras dito sa programa natin na ito kasi mas napapalalim yung ating pagiging Katoliko at pagiging Pilipino rin. No? At kung po meron pa kayong tanong sa ating na-discuss ngayon, yun nga po, sabi nga po ni Sir James kanina, pasya lang po kayo sa Sakop. No? So yun po, thank you. At ating pong tapusin ang ating programa sa pamamagitan ng isang dasal. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Papuri at pasasalamat muli sa inyo, Diyos Ama, sa isang oras na makabuluhang talakayan para sa pagpapalinaw ng tungkulin ng Sakop dito sa aming Archdiocese. Naway patnubayan po ninyo ang aming mga plano at pagsasakatuparan ng iba't ibang proyekto para sa ikabubuti ng mga mamamayan. Lagi po sana naming magawa ang mga ito ng may pagpupursigi at pagmamalasakit. Ito ang aming samot dalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng maibigin at makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Okay, at ating ko pa pong last, ating ko pong bring i-shout out.
Shoutout po sa mga nakikinig sa Sakop. Hello po. Among Kenneth ulit. Kenneth. Brother Lindo, nating ka pa? Wala na po. Brother Sister Nige. Po, dakal po salamat, Sir James, Brother Jeff, and Brother Bob. Tsaka po sa Bright FM, sa pag-feature po ng Livelihood Development Services Unit. Thank you po. Sa ulitin po. Opo, more to syempre. come. Brother Bob. Okay po, shout out po ka rin kaya kaming kayabing coaches kasi at present po ating kami pong training for regional competition. Actually, Brother Jeff, iya pong assistant coach ko King University. So, abak po ating kami aquatics, kaya po medyo milit kumbaga sinabi ng Brother James Kako. So, shout out po ka rin kaya kaming kayabi King University and King Pisamban Basibayo. Good morning po. Brother Jeff. Konsup. Baka daw nagtataka sila si Tito Chup. Konsup. Siya po. Minamahal na asawa ni Tita March. Roder Reyes, also known as Konsup. Malam ko na pong kakayabi Konsup. Yan. Nickname niya po ito. Magana kaya po ito. Okay. Salamat po kining pamikatago na yun na miras kong basibayo. Sabihin po, king kakong asawa, siyempre, din ka. Advance happy birthday king kaya kaming pakane, Terrence Justin, king 31, St. John Bosco, yan. Among salamat po, among Justin, kay Sir, po ma'am. And salamat mo rin po, king kakong campus director, Ma'am Jovita Rivera. And kaya ako po, king Dabsu Faculty Association. At nakal pong salamat. God bless po. Okay, ini pong Akaitan po featuring Sakop po, banggit ko po nandito, makes me proud more to be a Catholic. Kasi po, it's about the dignity of human being, and that's the very essence of the social teachings of the church. So, nung yata po papansin, kumisan some of our laws are coming from the social doctrines of the church. Na if you look at them, mare-reference na po ka rin. Of a lot of our laws and even our constitution, maral po may reference ka rin. But at the end of the day po, it's always about human dignity. Ito pong, we don't just give them yung alms or it's about respecting the very human person. And that's the totality of the person. So, shout out po, kariyang pong kaparokya ako, Holy Rosary Parish, ang po po rin tiga LA, Lele Apu. Yan po. So, kambe na po, ning bibilog na po ning Archdiocese and Commission on Public Affairs, ning kaya katamong Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Abetala po pala pangadireng CBCP Tamo. They're having their plenary session. Manaya ko statement do. Ito po ang programang tumatalakay sa mga usapin na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig sa ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Simbayan po tayo every Monday 9 o'clock a.m. King radyo na po ning kakatamong Archdiocese DWBL 91.9 Bright FM nung kasanting puratan t-shirts lawin niya po itong website, mag-order ko po. Ako po yung Brother Bob, Brother Jeff, ang po yung Brother Bob and Brother Jeff. Mamun na ke po, pasalamat ke po ngan ke kayo. Salamat po. Thank you.